privilege of being with the Director James Jimenez dito sa Education Information Division ng Commission on Elections dito sa beautiful Intramuros in front of Manila Cathedral. Thank you very much, James. May I call you James? And please call me Richard for joining us today. So, ito na, nasa election period na tayo. Marami tayong pwedeng pag-usapan. So, ang format natin dito is very conversational, very informal, but at the same time gusto natin in-depth and comprehensive. Okay. Pero yung usual yung ginagawa ko is, I wanted to start with something na hindi mo usually makikita sa media. So, tinanong ko for instance si Justice Carpio, paano ka nagsimula dito sa West Philippine Sea issue? Right. Isa kang justice, no? So, binigyan niya yung background niya nung time pa ni President Ramos bilang Chief Legal Advisor. And of course, si Secretary Lorenzana, tinanong ko sa kanya, paano ka nakapasok sa administration ni Pangulong Right. Duterte? Especially yung background na, nasa Washington DC siyang That's right. diplomat. So, that's how I know it. Sa'yo naman, syempre, I'm sure there are people who are curious. I'm personally curious. Right. Paano ka nakapasok dito sa Comelec? Sa You have Comelec. been the kind of the face, the poster Yeah. child of Comelec for quite some time. For quite some time. Yeah. Actually, nangyari niyan, ako ay tiga-UST kasi. At ako ay chairman ng UST Comelec, yung student Comelec. No? So may background ako sa election management. Ngayon, it happened when I was in law school, I got a job at the Supreme Court. And my boss in the Supreme Court was appointed chairman of the Comelec. So sinama ako. Laking tuwa ko lang kasi yun na nga ang background ko. No? And so I stayed since then. And then in 2004, shading towards 2005, I started speaking for the Comelec. I started talking about kung ano yung mga issues, ganyan, ano nangyari. Ang pinakamalaking issue na una kong hinawakan noon was yung People's Initiative. Dahil ang reklamo ng mga commissioners noon, sa sobrang dami na nagtatanong sa kanila ng kung ano-anong bagay, hindi na sila nakakapagtrabaho. So ang thinking nila, bigay nila sa taong walang ginagawa kundi sumagot. So ako yun. And then from then on, hindi na nila ako tinanggal sa pagiging tagapagsalita. Kaya hanggang ngayon, tagapagsalita pa rin ako. So 2004, no? Medyo parang baptism of fire yan. Oo, Very controversial yung election. Malaking issue yun. At galit na galit yung ibang tao sa amin noon. Lalo na yung mga proponents ng People's Initiative, no? May mga issue sila, lalo na dun sa mga requirements na pinagagawa namin sa kanila. So, dun pa lang, talagang, kumbaga, sabi nga nila, Ano yung People's Initiative, by the way? Yung mga tao na they're not familiar with this. Ano? yung People's Initiative, ito yung sinubukan ng panahon ni Pangulong Gloria Arroyo na baguhin yung Constitution through a People's Initiative. So, ang nangyari dyan, kailangan kunin nila yung mga pirma ng mga tao, kailangan something like 10% from every municipality. Pero, yung mga nakukuha nila, puro bogus yung mga firma. So, syempre, kailangan naming sabihin na ito, hindi to papasa, hindi ganyan. So, ang dami naming, meron kaming kinokontra. And syempre, yung mga excited sa People's Initiative, dala ng kanilang passion, of course, nagagalit, no? Pag nasasabihan silang, no, you have to go back and get more signatures. So that was the issue back then. There were other collateral issues, of course, mainly to do with people saying na, hindi, ang Comelec wala namang karapatang manghimasok dito, so kailangan ko rin sagutin yon. So, sabi nga nila, ang pinakamagandang paraan matutong lumangoy hindi yung dadahan-dahan ka ng pasok sa pool, dun ka kagad sa malalim. Yun ang ginawa sa akin. I was thrown into the deep end of the pool. Do you like this job? It's a very stressful job. For us na nakikita ka namin, nag-explain ng mga bagay-bagay niya. Why have you stayed for so long given how stressful this job is? Do you think that Comelec has a special role in a democracy like ours? Absolutely. Sa tingin ko, napakahalaga na sa isang demokrasya, sa survival ng democracy, na steady yung election manager. Kasi ang election manager, wala siyang kinikilingan dapat di ba? So kayong referee? Oo, kami yung referee. Ngayon, kung yung laro mo ay mauwi sa palakasan ng magkabilang team, eventually, wala ka ng laro at all. Di ba? So, mahalaga yung papel ng Comelec na nasa gitna lang. And unfortunately, yung papel ng Comelec na nasa gitnang referee, sobrang fragile niyan. Masisira yan kapag nasira ka sa laro ng public relations. So, since yung mga commissioner natin, mga abogado, mga professionals sa election management, yung staff ng Comelec, very professional. Pero hindi sila sanay doon sa bugso ng galit ng tao, sa mga paere ng mga kung sino-sinong partisan sides. So kuminsan, when they end up speaking, medyo
nagkakaroon sila ng hindi magandang experience, no? And I think, and from the very beginning, I've always felt na it's very important that you protect not just the integrity of the commission, but also the appearance of integrity, no? So kailangan kayang lumaban ng commission on the same terms. Kung pahahagingan mo kami ng pakyut na akusasyon, pahahagingan kita ng pakyut na sagot. 'Di ba? Kung babanatan mo kami ng seryosong akusasyon, siseryosohin din kita. So kailangan level as far as we're concerned yung playing field. Kung ano yung iba to sa amin, kailangan kaya naming italbog sa kanila. So of course, yung entry mo sa Comelec was also at a very critical historical juncture kasi nag-shift po tayo, transition tayo from manual to automatic. Of course, for some of us who are comparative political scientists, alam natin around the world yun yung trend. Pero dito sa Pilipinas, very negative yung misconceptions about automated elections. Yes. And you were at the center of that, more or less. Right. I was there at the very beginning of our most recent attempt to automate, no? And you're right, it is a trend around the world. Pero when we started back in 2008 or 2010, the thinking was that we were doing it backwards. Sabi kasi, ang conventional wisdom, sabi, kailangan maging kapani-paniwala muna yung komisyon bago siya tumawid sa automation. Kasi masyadong delikado yung automation. Kung hindi pinagkakatiwalaan yung election management body, baka sumabla yung automation. Tayo, sabi ng mga eksperto, baliktad. Hindi pinagkakatiwalaan yung Comelec kasi nga may history tayo ng nakita natin na patunayang pandaraya. Right. Tapos tumatawid tayo to automation, hoping na yun ang aayos ng ating reputasyon. So sabi nila, this is going to fail. Sabi nila nung 2010, this is going to fail because it is backwards. Baliktad ang ginagawa ng Comelec. But at the time, we thought, may panahon para maging kimi, may panahon para maging matapang. At that point, alam na natin lahat na merong dayaang nagaganap in terms of dagdag bawas. Kung wala pa tayong ginawa, kasi kimi tayo, ayaw natin mag-risk ng automation, wala, malulugmok tayo doon, hindi tayo makakalabas. So, pinaglaban namin yung automation. And in 2010, the experts who said that we were doing it backwards, they changed their tune. Correct. And now, everyone around the world is still asking the Comelec, how did you guys do it? That's right. How did you automate? So, again, I'm sure maraming ko kontra. Ngayon pa lang, I'm sure marami nang nagre-reklamo. But that is the truth. For a lot of people around the world, yung nagawa natin noong 2010 at patuloy natin ginagawa ngayon, ay tinitignan bilang leksyon on how to automate and modernize election management around the world. So parang best practices tayo. Kasama tayo or dun. among the better practices of transition. Exactly. To be fair, kasama rin tayo dun sa mga worst practices in some cases, but as far as automation is concerned, isa yan sa mga exemplar sa buong mundo. So, balik tayo sa more fundamental question. Ano ba talagang mandato ng Comelec? I don't think very clear ito sa taong bayan, ang trabaho ng Comelec. And are you operational only during elections na bigla kayo na-activate or actually you're operational 24/7? We're operational all around the year and every year. Every year. Dati, it was easy to say elections come in 3-year cycles, no? Kasi every 3 years meron ka national and local elections. Ang papel po ng Comelec, ang kaisa-isang government agency na inaatasan ng batas at ng konstitusyon na magpatupad ng mga batas patungkol sa halalan. So, we do everything that is related to elections, including election law enforcement. Now, sabi natin, every 3 years ang halalan. Tama. Every 3 years may malaking halalan. Pero pagkatapos ng halalan, ano nangyayari? Protesta. Yung protesta na pupunta rin sa Comelec. Correct. So, tuloy pa rin ang trabaho namin. And then, pagkatapos, pagkaraniwan, meron na namang susunod na halalan. On the year after the national elections, ito yung barangay elections. So, year 2, nung 3-year cycle, nagtatrabaho pa rin kami. Kasi may eleksyon na naman. And then, the 3rd year of the 3-year cycle, naghahanda na kami para dun sa pang-4 na taon nung 3-year cycle. So as you can see, it's a never-ending loop. We're always preparing for Kasi elections. sa atin, walang natatalo, either natadayaan or nanalo ka. Yan. Kung ganun yung mindset. Walang natatalo, lahat nadadaya. Kaya, na-expect natin, every time we plan, talagang kasama sa planning natin, alam natin,
marami magrereklamo. James, do you think yung Comelec nakakuha ng sapat na suporta pagdating sa budget, pagdating sa personal, considering gaano kalaki yung responsibilidad nyo? Kasi ang elections ay pillar ng democracy at kayo yung referee ng credible elections. Well, normally, of course, pag maghahalalan na talagang todo suporta mga politiko sa amin. Obviously, magkakahalalan na eh. Pero, I'll tell a story. Halimbawa, for 2019, no? Meron tayong 61 million voters. Yung 61 million voters na yan ay maghahalalan tayo in more than 85,000 voting precincts. 85,000 locations throughout the country. Bawat isang presinto ay ino-operate ng tatlong guro. Yung tinatawag nating boards of election inspectors or electoral boards. So, tatlo yan. Tatlo times 85,000. Diba? Yeah. So, alam mo kung ilang guro ang magsaserve. 250,000 plus. And therefore, alam mo rin magkano ang ibabayad mong honorarium sa kanila. Mathematical na lang yan. Right. Kung ang honorarium ng bawat isang guro ay 6,000, it's simply 6,000 times the number of teachers that you know. Walang wiggle room dyan. Yeah. Nung nag-submit kami ng budget, yung sinabit namin, yung exact amount na 6,000 pesos times the number of teachers, and whatever that amount is, yun ang sinabit namin. Nung bumalik sa amin yung budget, bawas. So ang tanong ko, so saan nyo pala ibabawas yung pera? Kasi mathematical yung pag-a-allocate nun. Alam natin kung ilang teacher ang magsiserve, alam natin kung ilan ang babayaran, at alam natin magkano ang ibabayad sa bawat isa. Pag nagbigay kami ng number sa inyo, yun na yun. Kung binawasan nyo, saan namin kukunin yung pampuno? Right. Pero nabawasan. And that's the level of support that we get. So over time, recurring itong problem or Yes. improve or it's getting worse? It's recurring. I wouldn't know about getting worse. I would rather not look at it that way. Pero palaging hamon sa amin. Yung ipaalam sa Kongreso, ipaalam sa may hawak ng budget na hindi kami nagpapasobra. Ito talaga ang ginagastos natin. Again, yung computation sobrang simple, di ba? Meron kang mga bagay na babayaran, hindi mo mabayaran kasi na-delay yung budget. Kaya nga ngayon nangangamba kami, di ba? Yes. Kasi yung budget hindi na naipasa. Pag hindi mo naipasa ang budget mo ngayon reenacted. Uulitin yung budget ng 2019. Yung budget na hinahanap namin ngayon yung pambayad sa teacher. Humingi ba kami ng pambayad sa teacher noong 2018? Siyempre hindi. Wala naman kami babayarang teacher noong 2018 eh. So 2019 kami magbabayad. So sa 2019 namin hiningi. Pero dahil reenacted ang budget, walang allocation para sa teacher. So, kaya kami namumblema. Sa tingin niyo ba, is this a reflection of lack of appreciation doon sa role of Comelec, or is it more sinister na gusto ng ibang tao na hindi incapacitated enough yung Comelec to do his job well? Wag naman sana. And then the fact actually na nangyayari ito, whoever is in power, whatever administration happens to be in power, makes me think na hindi siya personal, Yes. hindi siya anything sinister. It's simply, I think, siguro sa isip ng mga decision makers ng ganyan, at some level, ang decision makers think na ito pwede nating i-sacrifice. Right. Ganyan yan, no? Yung vagaries ng budget process ang lagi nating sinasabi dyan. And naiintindihan naman namin, kaya patuloy kaming bumabalik sa Kongreso, bumabalik kami sa kung anumang opisina ang nag-handle niyan, at paulit-ulit naming sinasabi yung aming argumento. For the most part, to be perfectly fair, for the most part, binabalik naman yung pera. Yes. But the fact is, yun na nga, medyo nakakapagod sometimes yung nandyan na, napag-usapan na natin to last year, tas i-explain na naman namin sa inyo ulit ngayon. Paulit-ulit na lang. So, tipo bang, sometimes At ikaw yung nag-explain most of the time, I suppose. yung mga finance people naman namin. Ako nagpapaliwanag sa taong bayan. Right. And it sometimes gets to the point na parang maisip mo rin eh. So, pag hindi pala kami nagpaliwanag ngayon, so sorry na lang, hindi namin makukuha. Yeah. Again, no, we don't hold anyone personally to blame. Yes. We don't think it's personal. It's just how government works. And do you have any idea ano yung operating budget niyo so far sa Comelec? Meron tayong rough numbers? For the elections, we need about 12 billion for the elections lamang.
no, for the elections lamang. How much yung previous elections, just to give a scale? About 10 billion. 10 billion, Oo. okay. So, every year, dumadami kasi din yung mga tao Voters, natin. yes. So, dumadami din yung ating cost, no? Ang pinakamalaking cost talaga natin ay yung honoraria para sa mga guro. Kasi napakadami talaga. Again, 85,000 precincts. That's a lot, no? And by 2022, that's probably gonna go up to 90,000 precincts. So you can imagine, yun talaga ang bulto ng expense natin. So itong mga guro na to, may special training to mga to? Public school sila galing? Yes. They're public school teachers. Yan ang preference natin. Yan ang unang-una natin kinukuha. Pero kung hindi sila available, pwede tayong kumuha ng iba. Merong order of preference na tinatawag. Ngayon, I'm glad you pointed that out because hindi lang honoraria ang pinagkagagastusan natin sa guro. Pinagkagagastusan din natin yung training. Of course, yeah. Marami nagsasabi, ba't nyo training pa nag-election na sila last year, dapat alam na nila yan. Totoo po, para dun sa mga umuulit. Pero hindi lahat ng teacher umuulit ng serbisyo. Marami, in fact, ang bagong teacher na pumapasok. Correct. Kasi bata pa lang, excited pa sila. May energy pa. Hindi sila familiar sa hirap ng pinagdadaanan ng teacher. So, hindi nila alam kung paano magpatakbo ng halalan. So kailangan sila sanayin, no? Pangalawa, tandaan natin gumagamit tayo ng makina dito. So yung makina medyo hamon din 'yan kasi kailangan nila kabisaduhin kung ano ang operation ng makina. Madali kung puro sulat kamay lamang. Right. In a way, madali, no? Kasi sulat kamay lang, may instructions ganyan. Pero kung gumagamit ka na kasi ng teknolohiya, an electronic device that operates in a certain way, after a certain fashion, you have to be familiar with that process. And, most important, dapat hindi ka takot doon sa teknolohiya na yon. Maraming beses, nakikita natin, kabisado nila, intellectually, pero dahil dinaga sila on the day itself, it's like they choke. Of course. Yeah. So parang nalilimutan nila, taka, paano na nga ba yun? Oh. So kailangan matrain up natin sila doon sa level na very confident sila kahit na may maingay pa from all sides. Hindi. Ito ang gagawin ko, ito ang procedure ko, tuloy tayo. So we need to train them up to that level. And training them up to the level costs money. Paano yung mga seguridad ng mga guro na yan at saka yung pagsisigurado natin na hindi rin sila unduly influenced? I mean, malaking bagay itong pinag-usapan. Napakalaking bagay niyan. Natutuwa tayo kasi in our experience, no? Kasi ako particularly, ang experience ko straddles both systems. Naka-experience ako ng manual elections kung saan nakita ko yung pressure sa teacher at kung paano nakikinabang ang teacher sometimes sa political pressure at yung automated na biglang walang pressure sa teacher. Okay? So, noon nakikita natin na ang mga teacher ay pagod, kulang sa tulog, but at the same time, naaabutan ng pera yan. Kasi may decision making sila In any system, kung saan papayag ka na merong isang tao magdidesisyon kumaliwa o kumanan, meron kang pagkakataon for corruption. Diba? Human discretion. Any point where discretion is possible, corruption is also possible. So, ang nangyayari, pwedeng abutan yung teacher, corruption. Pwede rin, yung teacher, pagod na pagod, pwede siyang magkamali. So, yung nagkamali siya, mukhang corruption. So, takot pa rin ang taong bayan. Pero sa automation, nawala yan. At yan ang isa sa pinaka-pinasasalamatan ng mga guru natin. Nagpapasalamat sila because nawala yung pressure sa kanila. Bakit? Kasi alam na ngayon ng mga politiko na it's not up to the teachers anymore. Nung mano-manong eleksyon, pag magbibilangan ka, yung teacher ang magdi-decide kung ano yung nabasa niya. Nabasa ko ba Richard o nabasa ko Ricardo? And if that represents two different people, ay magbibidding war ngayon si Richard at saka si Ricardo. Basahin mo yan for me. Sa automated, wala nang ganun Sa automated, trabaho ng teacher, pindot-pindot lang siya ng buton. Paglabas ng resulta, tapos na, uwi na yung teacher. So, na-minimize yung impact ng teacher sa sistema because nabawasan yung discretion na pwedeng ipasok ng teacher sa proseso. Kamusta naman yung mga ating machines? Kasi generally, let's be honest, ang isang problema sa ating gobyerno in general is
we buy shiny stuff and then may mga ambulance na nabubulok, I may know what minsan you mga mean. warships, may tanke, may armored vehicle. Kamusta naman yung mga voting machines natin? Well, yung voting machines natin, thankfully, maraming nakabantay. Hindi lang Comelec. So yung sakit ng Pilipino na walang maintenance or hindi exactly. magaling mag-maintain, naiiwasan. Bakit? Kasi pag hindi namin maintain yung makina, yari kami dun sa mga watchdogs. Kasi yung mga watchdogs natin, at any time, literally at any time, pwede silang dumalaw sa facilities natin, mag-check Randomly, ng yeah. makina. No? So that keeps us on our toes. I'm not saying na hindi natin gagawin ito kahit kung walang bantay, but the fact is, dahil may bantay, Sino pang very tumutulong alert sa inyo na tayo. bumantay? Well, meron tayong mga citizens arm, and at the same time, very active po yung ating Joint Congressional Oversight Committee sa pamumuno ni, sa Senate, si Senator Coco Pimentel, no? And sa House, ang palaging naupo doon si Representative Sherwin Tugna. So they're very active and they're very engaged with civil society and with all of these stakeholders. And so passing through them, the stakeholders are able to influence how we do things in the sense na, again, keeps us on our toes. So na-maintain natin na maayos yan. Ang talagang problema natin sa makina is that hindi sila nagmumultiply on their own. I'll give an example. In 2016, meron tayong 95,000 units ng makina. Pero meron lang tayong 54 million voters. So, ang maximum natin per machine was about 800. Ngayon, we have 61 million voters, but we still only have 95,000 machines. So, dumadami ngayon. Lumalaki yung ratio. Ngayon, it's 1,000 voters for every machine. So, ang voting period natin ngayon is 6 to 6. 12 hours na. Imbis na yung pangkaraniwang 7 to 3. So, yun ang malaking problema sa makina. It's not so much that they get old or that they get damaged over time. It's just that we need more of them every 3 years. Right. So, yun ang challenge. Sometimes it can get expensive, but we always say democracy is worth the cost. And ano bang lifespan ng mga machines na to? Kasi mukhang same lang yung supplier natin so far. Yes, same lang ang supplier natin. Pero ang lifespan naman ng makina, hanggang 3 eleksyon pwede. Kaya nga ang sistema ginagamit natin palagi ay yung tinatawag nating lease with option to purchase. Rentahan muna natin, pag masaya tayo, then we can buy it at a drastically reduced price. Pinag-usapan din natin yung law enforcement capacity or yung mandato ng Comelec. Ano itong mga law enforcement capacity ng Comelec? How far should it go? In terms of, for instance, election violence. Right. So, it's not only counting yung mga votes, pero yung mga violence around or before the voting process. That's true. May ano ba yung trabaho ng Comelec dyan? Or other forms of violation? Kasi of course, yung premature campaigning ay isang sobrang malaking bagay. Daming naeepalan sa mga Araw-araw talagang in your face. Yes. So, alam natin na may mga batas dyan. Although the law's interpretation also has some issues. Pero, what is the Comelec law enforcement capacity there? And how successful you have been, in your opinion, at least, in terms of dealing with that? Kasi tingin na ibang tao, toothless ang Comelec sa mga ganun eh. Bungi. Okay. While he was explaining the question, I think nafe-feel ni Richard na nahihirapan ako sa sagot. Kaya binibigyan niya ako ng time mag-isip. Yeah, I'm sorry. No, it's fine. No, but I appreciate it. Una, totoo, meron kaming law enforcement function. Pero unlike other law enforcement agencies, wala kaming army. Wala kaming kapulisan, wala kaming special agents, wala kaming ganyan. So basically, ang ability namin lies in the fact that during the election season, during election period, meron kaming authority to order everyone around. Ito yung tinatawag nating power to deputize. We deputize different agencies like the PNP, the AFP, the MMDA, all other government agencies in fact. So basically, when it comes time to the election period, pwede kaming mang-utos ng ibang tao to do what they need to do. No?
Kami ang magde-determine ng battle plan, kami ang magsasabi ko anong objective, sila yung magki-carry out. So, hindi pwede kayo ma-held accountable for lack of implementation kasi na-delegate or na-deputize ito sa... Well, in a sense, pwede pa rin kasi pag hindi namin pinakilos, halimbawa, pag hindi natin pinakilos ang MMDA, no one's gonna hold MMDA responsible because everyone knows that the order should come from Comelec. So, in the sense that if we are not responsive to the needs, then it is our responsibility. So, anong basa mo ngayon in terms of follow-through dun sa instruction? Has it improved over time? It has improved over time, definitely, because dati, just one example. Sige. Dati, palaging napag-uusapan, overspending. Ang tanong dati is, may napakulong na ba kayo dyan? May na-disqualify na ba kayo dyan? And we say, meron. Si dating Ambassador Raul Manglapus. Tapos, syempre, when we say that, yung mga taong nakakaalam ng kwento, tatawa lang. Kasi, ba't siya tatawa? Kasi si Raul Manglapus, inamin niya na nag-overspend siya. So pag hindi niya pa siya naparusahan under that condition, di paano na lang talaga, no? Yeah. So ang tanong, meron na ba kayong nahuling nag-overspend at naparusahan? So over time, yun ang nagiging issue namin. And then, nung 2013, talagang we poured all of our resources into this particular problem. And meron kami na-disqualify. Meron kami na-disqualify na governor. Sitting governor. Si Governor Ejercito ng Laguna. So, nung pinursu natin yung kaso talaga, pinursigi talaga natin, and with the help of the general public, of course, we were able to bring that case to conclusion, no? Na-disqualify siya. And although na-desisyonan yung kaso, nakaupo na siya, the fact is, hindi siya nakapag-serve ng buong term niya. Natanggal siya. And quickly after that, because the public saw that we were getting results, nagtulungan kami with the public again, and the next sore spot was, may nahuli na ba kayo for vote buying? So in the same year, may napadisqualify rin kami na mayor naman ng Bulacan, na disqualify siya for vote buying. Who's this person? I can't say kasi appeal pa ata siya. Okay, sorry. but so yun, meron tayo niyan. We would have gotten the congressman as well. Unfortunately, nasa HRET na yung kaso niya. So hindi kami part noon, ano. So pero yung napadisqualify natin, tanggal nga yung mayor. So again, maraming pinagbabawal ang Comelec at hindi lahat may naparusahan na kami. Pero dumadami yung tala ng mga offenses na may naparusahan na kami. Vote buying, overspending, yung failure to file a SOSE, Statement of Contributions and Expenditures. Sinusunod na namin ngayon yung violation ng campaign rules, ng postering, no? The thing that we notice is that every time may madidisqualify kami, incidences of that particular offense, they plummet. Parang natatakot talaga yung mga politiko. So, apparently, yung conventional wisdom na kailangan lang may masampulan, apparently, totoo. Kasi pag may nasampulan, medyo bumabait. So may deterrence effect yan. May deterrence just to be clear, kasi there were pending disqualification cases against 2 senatorial candidates. Yes. But the name of the senators have already been put into the... They're still on the ballot, yes. So, does the disqualification threat still stand? Or Yes, it does. It still stands? It still does. Okay, here's how... Sorry, medyo hindi clear kasi may narinig quotation ka na Totoo. parang categorically hindi pa tapos or something like Yes. that. So we're still confused outside. Right, I understand. And it is confusing. The thing kasi is, yung remedy ng disqualification, available yan sa kahit sino hanggat sa hindi napoproklama yung kandidato. Meaning to say, at any time during the campaign period, pwede kang kasuhan ng disqualification hanggat hindi ka napoproclaim as winner. Which is why sometimes, just before proclamation, may humahabol na disqualification case. Right? The reason for that is this. The grounds for disqualification sometimes are not discovered early enough. So yung mga complainant mo, hindi makapag-complain ng maaga, you end up on the ballot. Right? Pero, remember, meron tayong tinatawag na presumption of innocence. So just because you have an accusation against you doesn't automatically mean you're guilty. In this case, it doesn't automatically mean disqualified ka na. So, nangyayari, kahit nasa balota ka,
may pending disqualification case ka, okay lang yun. Kasi what if manalo ka sa disqualification case mo? Mas masahol kung tinanggal ka kasi may kaso ka, tas later on napatunayan na wala ka palang sala. Na walang ka ng pagkakataong tumakbo. So in the same way, kung nandun ka sa ballot, is also not a guarantee na hindi ka pwede ma-disqualify Absolutely. later on. Yes. So, kung meron kang pending case habang nagkakampanya, nanalo ka, sabihin natin, tapos lumabas yung disqualification case, natatanggalin ka, tanggal ka pa rin. Yes. Tanggal ka pa rin. Mahalaga yan. Kasi, Yes, and yes, in the case of one senator, ang problema was the push for permanent disqualification kasi hindi siya Nag-file ng nag-announce. SOSE. Exactly. Yes. And So, that came from Comelec itself, yung disqualification. we filed that case, Yes, no? yes. We filed that case. Kaya ngayon, ang dami namin tanong, paano ba mag-file ng SOSE ng tama? So, pag nasasampulan talaga, nagtatanda, no? And then, we're not saying that to make fun of people, but it is very important, I guess part of human behavior, that if you see that the enforcers are serious, then you think twice about committing the offense. It's what we always say. It's not the severity of the punishment that is the deterrent. It is the certainty of punishment. Kung sure ka na mapaparusahan ka, hindi mo gagawin. Pero kung sasabihin na, tatakutin lang kita kasi disqualification ng penalty. Tapos sasabihin mo naman, wala ka namang nadi-disqualify so ba't ako matatakot? Kebs lang. So before we go to more specific issues, Sure. pinag-usapan natin kanina, ano yung mga major myths and misconceptions and memes na gusto mo i-correct ngayon before we go there? Oo, mabuti na sabi mo yan. Merong meme ngayon na ako talaga ang sentrong-sentro. Oo, ako talaga. Check natin yan mamaya. No. The meme itself is based on a lie. Basically, it's by a bunch of people who are supporting a specific Agenda. candidate, not just an agenda, but a specific candidate running for senator and another one running for Congress. And the lie is we only have 50 million voters. And since ang ina-announce nating balota na iimprenta ay mahigit 61 million, saan napunta yung 11 million? Kung 50 million voters lang ang meron tayo. Kalokohan po yun. Unang-una, noong 2016, naka 54 million na tayo. Ano nangyari doon sa 4 na million? Nakamatay. Hindi ho totoo yun. So, hindi totoo na 50 milyones lang ang ating botante. Pero yun ang sinasabi nung meme na yon. So ilan ba ang botante natin? 61 million. 61 million. At local lang yan. Kasi meron pang 1.7 million na OFWs, overseas. yes. Oo. So marami talaga tayong botante, kaya marami tayong ini-imprint ng balota. Lately, nagbago na yung meme kasi na-realize siguro nila kung gaano ka-stupid yung 50 million. So ngayon, sinasabi na lang nila, may 1 million na pasobrang balota. Again, hindi po yan totoo. Wala pong pasobrang balota. Ang printing po natin, very strict. 1:1. 1 voter equals 1 ballot. Walang pasobra. So walang backup? Walang backup. In fact, that means that on election day, touch move yan. If you spoil your ballot, that's it. Sorry. Kasi nga, we only have 1 ballot per person. So, recently, natapos yung Bangsamoro referendum, which was quite complicated kasi dalawang phases yan, and then in certain areas, ang kailangan mo lang majority, in other areas, kailangan itanong kung gusto mong sumali or double majority. But at the same time, of course, yung pinaka-challenging dyan is nasa election hotspot din tong... Absolutely. So in a way, kumbaga, dry run ito for the bigger elections, but also very challenging ito. So anong assessment ng Comelec so far? Kasi mukhang international watchdogs are quite impressed so far. Not just smooth dun sa running ng elections. Natutuwa kami sobra na naidaos namin ng maayos yung ating BOL. Ang particular na challenge nun, yung unang halalan. Kasi yung unang halalan, isa doon naganap sa Cotabato City. And in fact, the night before, may sumabog na granada. So, talaga... Or tinapon. Tinapon yung Pero granada. hindi yata sumabog pa. May sumabog, and then the following day, may nakitang 2 unexploded. Kasi may sumabog at may 2 pang hindi unexploded. So, 3 granada ang pinag-usapan sa Cotabato. Cotabato City, no? And then, of course, may mga usap-usapan na yung mga, yung mga fighters are coming down from the hills and infiltrating the city. So, basically, the situation was very tense. However, maganda po yung paghahanda ng Comelec nyo doon. Nakapag-usap tayo doon sa 6th Infantry Division. Yung PNP was very active, very alert. And then, yung observer community. Right. They were there in force. Nagpupunta sila sa iba't ibang lugar at na-witness nila kung ano ang nangyayari nang walang filter.
Yun ang pinakamahalaga. At isa yan sa mga advokasya ko dito sa Comelec, yung transparency at openness ng eleksyon, lalo na sa mga banyagang observer. Naniniwala ako na yung presensya ng observer nakakadagdag sa kredibilidad ng halalan. So, dito, nakita natin, dinala namin yung mga observer sa mga lugar kahit na magugulo. And nakikita nilang magulo talaga. And in fact, there were areas na talagang nagsisigawan yung mga tao, nakamasa sila ng ganyan. But alam nyo, sa halalan, ultimately, ang importante, na idaos ba yung mismong eleksyon ng maayos, na bilang ba ng tama, at tama ba yung resulta? No? Accurate ba yung resulta? And in all three metrics, yung sa tatlong sukatan na yun, pumasa yung ating BOL. Right. Kaya nakita natin, halimbawa, sinasabi nila, ang gusto daw ng isang side ng kampanya, kailangan yes lahat. Pero nakita natin, merong natalo. Natalo halimbawa ang BOL sa Sulu. Natalo ang BOL sa Isabela de Basilan. Sa Lanao del Norte. Sa Lanao del Norte. Natalo yan. So, ibig sabihin, hindi fixed yung elections, pero orderly. And therefore, kahit hindi happy lahat ng tao sa outcome, tinanggap nila yung outcome. And in fact, today, sinubmit na yan formally sa presidente yung resulta. So hopefully, mabuo na yung tinatawag nating Bangsamoro Transition Authority para tuloy-tuloy na yung recovery ng lugar na yun. James, pwede mo explain ng konti? Sure. So, yung referendum was about in certain areas kung gusto nila sumali, Yes. in other areas kung ma-approve nila yung establishment, Yes. and then may majority daw. Can you just briefly explain it? Sige. Kasi confusing sa maraming tao yung Oo. what on earth happened dun sa Bangsamoro? Tsaka bakit dalawa? Bakit dalawa? Oo, no? At anong magiging final composition ng Bangsamoro? Oo. Ito, anong mga regions ang kasama? So, nag-no ang Sulu and Isabela, Yes. pero yung ARM more or less papasok In doon. general. And Cotabato mukhang pasok pa rin doon, Yes. despite the fact na yung mayor ayaw. Mukhang hindi papasok ang Lanao del Norte kasi sa kanila was a question of whether they want to join or not. Yes. Pero sa North Cotabato, mukhang maraming barangays, Kalate yatang nag-said Right. yes. So, what is gonna be the composition of Bangsamoro? And ano yung Parang mechanics? pwede ka ng spokesman ng Comelec. Medyo confusing. Mawawalan ako ng trabaho niyan. Hindi. But that was a very concise summary and it's fairly accurate, no? Let's just nuance it a little. Unang-una, ang ARM po ay Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, yung tinatawag naming Basulta, Maguindanao, and Lanao del Sur, LDS, no? So, yan yung mga pangunahing lugar na kasama doon sa proposed Bangsamoro Autonomous Region. Yung present geographical composition ng ARM. Kasama dyan, doon sa BOL, no? Kasama dyan, Cotabato City at Isabela de Basilan. Isabela City in Basilan Province, no? Kasama yan dalawang yan, even though hindi sila kasama doon sa original na ARM. ARM, yeah. Kasi dati nagka-plebisito po sa ARM at umayaw yung dalawang syudad na yon, Cotabato City at Isabela City. Doon sa bagong ARM, doon sa bagong Bangsamoro Organic Law, sabi nung batas, gawa tayo ng bagong Bangsamoro Autonomous Region, isama natin yung buong original composition ng ARM and kung sino pa ang gustong sumali. So, nag-create ka ngayon ng dalawang kategorya ng participants. Correct. Yung existing na ARM provinces plus kung sino gustong sumali. Nung nagsimula yung proseso, hindi natin alam kung sino gusto sumali. So, iba yung questions dun sa ballot? Iba yung question nila. Kaya ini-split natin yung halalan. Yung una, yung sinasabi ni Richard na tanong lang ay ratification. Right. Ang tanong doon, sang-ayon ba kayo doon sa Bangsamoro Organic Law? Tinanong yon sa ARM. So, ang tinanong doon, Basulta, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Maguindanao at saka Lanao del Sur. Ngayon, tinanong din yon sa Cotabato City at sa Isabela City. No? I mean, kasama sila doon sa halalan na yon. Pero doon sa dalawang yon, Kung iba gusto ang niya tanong. sumali. Ang tanong sa kanila, gusto niyo sumali? Right. Kasi doon sila sa pangalawang kategorya. Pero geographically, dahil magkakasama sila, sinama sila sa isang halalan. Doon sa pangalawang halalan, yung nangyari noong February 6, ang tanong doon sa mga barangay na yon, Lanao del Norte at saka North Cotabato, tanong sa kanila, gusto nyo ba sumali? So, doon sa unang halalan, doon sa January na plebisito, ang tanong ay, gusto nyo bang, sang-ayon ba kayo? Yes or no lang yan. Madaling tanong yan. At majority lang kailangan? 50 Majority plus lang 1. kailangan mo yan. Actually, hindi pa 50 plus 1. Basta pinakamaraming boto lang. No? Doon sa pangalawang tanong, doon sa gusto nyo bang sumali, medyo komplikado. Yes. Meron tinatawag na umali doctrine. Doon sa umali doctrine, ang sabi dyan, lahat ng maapektuhan ng plebisito, kailangan tanungin. No? Which means,
kung meron kang barangay na gustong kumalas from a mother unit, hindi lang yung barangay ang tatanungin mo, pati yung mother unit kailangan mo tanungin. So, kung nyari, halimbawa, Basilan, example ng Basilan, Isabela City, gusto mo bang sumali sa Bangsamoro Autonomous Region? Yes or no ka dyan ngayon. Pero tatanungin din natin yung probinsya. Probinsya ng Basilan, sang-ayon ka ba ng Isabela City ay sasali na ngayon sa Bangsamoro? So kailangan, yes ang sagot ng Isabela City, yung kakalas, at kailangan yes din yung panggagalingan na probinsya. So may consent, dapat may consent ang pareho, mutual consent. Ito yung tinatawag nating double majority. Kaya maraming naganap, halimbawa sa Lanao del Norte noong Pebrero, lahat ng gustong sumali na barangay umuo. Pero sa lahat ng pagkakataon, yung probinsya humindi. So yun ang nangyari. Pag humindi yung mother unit, hindi matutuloy. Rin mangyari. Oo. Kasi kailangan double majority. So, meron na tayong idea ng anong resulta? Kasi I only saw the partial unofficial results. Yes, meron na tayo. Meron tayong maibibigay sa'yo na tala ng mga barangay na kasali at na hindi kasali. Pero definitely, lahat ng Lanao del Norte hindi nasama. And then, merong iba sa North Cotabato. Oo, meron sa... Actually, majority ng North Cotabato napasama. Napasama. Hindi ko lang kabisado, medyo mahirap kabisaduhin yung mga pangalan, especially kung hindi ka naman tiga doon. Yes. But, yun, majority sa kanila. Doon sa existing arm, may issue din dyan. Yep. Nag-no ang Sulu. Pero bakit kasama pa rin ang Sulu? Kasi, ang trato sa arm, isang geographical unit. So, hindi pwedeng mag-no ang Sulu or mag-no ang Basilan and then kalas na sila. Hindi ganon. Yung kabuuan ng arm, yun ang botong bibilangin. And kahit natalo sa Sulu, yung kabuuang boto, majority, yes pa rin. So, pasok pa rin. And sa Cotabato, majority din nag-yes. Majority, sobrang nipis ng majority, pero majority. Kaya nga ngayon, may balak daw yung mayor na i-contest. Yes. Pero wala pa naman kaming natatanggap. Thank you so much. Medyo complicated yan for many people, so I'm glad na at least na-explain natin. Sure. And I'm glad na mukhang yung explanation ko in my other writing were sensible. Okay. Actually. Kasi marami na confident. Paano yun naisip yung mga mechanics na yan? This is a very complicated process ng elections. No? We had 8 dry runs trying to just figure out kung ano yung tamang proseso ng pag-determine ng outcome. Kasi nga, komplikado siya. So, what is the next plan? So for the next 3 years, meron tayong Bangsamoro Transitional Council. Yes. And then 2022 magkaroon ng elections, right? Well, that's the timeline, no? Ngayon meron tayong Bangsamoro Transition Commission. Magmo-morph yan, no? Or mabubuwag yan kasi functus officio, tapos na trabaho niya. Magbubuo ng Bangsamoro Transition Authority. Medyo malaki yan. Parang, kung hindi ako nagkakamali, 80 na appointees yan. Ano? Right. Sila yung babalangkas nung bagong framework ng gobyerno ng ARM. Pero hindi ibig sabihin walang halalang magaganap sa Bangsamoro. Magkakaroon. Boboto pa rin sila ng senador, boboto pa rin sila ng mayor, ganyan-ganyan. Magkakaroon pa rin yan. Ang wala sila ng regional officers nila. Yun yung regional governor, yung regional vice governor, and then yung kanilang parliament. So skeletal yung parang ganyan, magkakaroon dyan. Pero magkakaroon sila ng halalan supposed to be sa 2022. May 22, sabay na yan. No? So ilan members dun sa parliament? Ilang offices will be up for grabs? That is something that they will decide. Didisenyohin yan ng Bangsamoro Transition Authority. So yun ang trabaho nila. Of course, at the same time, andun pa rin yung shadow ng possible referendum on constitutional change or chacha. Handa ba ang Comelec if ever after election na ito, umiba biglang yung Senate, composition, and of course, mag-majority ito sa Congress yun for naman referendum. Ay nagpapasalamat kami in a sense na hindi na siya sumihingit doon sa preparations natin. Because if you think about it, if you zoom out, no, yung Bangsamoro plebiscite, nangyari yan kalagitnaan ng paghahanda natin para sa automated elections. Hindi naman maliit na halalan yung sa darating na May. So kung siningitan mo pa ng isa pang plebisito yan, naku, baka dumapa na talaga. Mag-overheat kayo. Oo, mag-overheat na lahat. No? So mabuti naman na hindi na natuloy yan. Pero definitely, that looms on our horizon talaga. And maganda nga na nagkaroon tayo ng experience dito sa Bangsamoro. Pero kung sakaling magkaroon ng referendum para sa federalismo, magiging mas malaki siguro ang papel ng Comelec. Doon kasi sa Bangsamoro,
medyo kwidaw tayo doon sa issue ng ano ang tamang boto, yes or no ba. Yeah. Kasi very specific, very technical yung batas. Ang pinakamagandang magsalita tungkol dyan ay yung mga bumalangkas ng batas. Kaso for a constitutional amendment or a constitutional revision, medyo lahat na tayo involved dyan. So, kailangan mas matikas ang Comelec sa pagpapadala ng impormasyon sa mga botante. Kasi, yan, obviously, mas generalized yung effect niyan, no? Hindi lang sa isang lugar, kundi buong bansa na. So, let's go now to the, the less contentious part, more like the information part, kasi ikaw yung director ng education information. So, ano yung generally mga bawal sa campaign period that the citizens should watch out for? Ang palaging nagiging tutok ng ating sumbong sa Comelec na kampanya, no? Sumbong sa Comelec, hashtag namin yan. At anong pwedeng gawin ng citizens kung may nakita silang kakaiba? Okay. Unahin ko yon. Anong pwede nilang gawin? Actually, ang palaging tanong sa akin, pwede ba namin baklasin on our own? Pwede naman. Ang problema, delikado yan. No? Kasi, pag natsyempohan kayo, na nambabaklas kayo, habang yung mga kumabit, nandyan pa, baka mapaaway kayo. No? So, ang pinakamaganda, i-report nyo na lang. Paano nyo i-report ngayon? I-report nyo yung violation by sending a notice to us, information to us. Meron kaming social pages, pwede nyo i-report dyan, at sabihin nyo sa amin, saan nakakabit at kailan nyo nalitratuhan. No? Actually, meron pa nga kaming tinuturo sa publiko para sure na alam natin kung ano yung petsa ng nilitratuhan, maghawak kayo ng dyaryo. Kasi yung headlines today, hindi naman pwedeng mapeke yan. So patunay yan na yung picture na yan, dito mong araw na kinuha. Ang problema kasi, marami tayong nakikitang instances na may pakalat-kalat na material, kinabit, tas pinicturan, tas sinumbong. No? Maraming nangyayaring ganyan. Kasi syempre, politika na ito. Kargado na lahat ng tao dito. May kanya-kanya tayong pinaglalaban. So, in order to avoid that or to minimize that danger, we require that, number one, yung mag-report, allowed ang anonymous, walang problema. You can use a screen name. Pero pag hiningi namin ang pangalan mo, kailangan willing ka magbigay. Amin lang naman yan eh. Anonymous ka to the public, but for legal purposes, kailangan alam nating tunay kang tao. Pangalawa, well-documented dapat yung iyong report. Hindi lamang litrato kasi ang litrato madaling ipeke. And then finally, kung gusto mo, pwede kang maging personal complainant, turuan at tulungan ka namin. Pero kung ayaw mo naman, okay din lang. It's just that the biggest problem lang is managing expectations. Mga kababayan natin, instant ang gusto. Pag sinumbong ko sa'yo today, kailangan bukas tanggal na yan. Hindi po ganyan. Meron po tayong tinatawag na due process na dapat sundin. At of course, parang avalanche siguro ito ng mga complaints. Ma-imagine mo, ilang tao. Ilang personnel lang in charge yan sa Comelec? Like, just to monitor yung mga complaints na yan, no? And to filter yung mga bogus complaints. 10. Exactly, yun ang 10. And kulang pa yung 10, sa totoo lang. No? Sa dami ng dumarating na report sa amin, yung 10, basically, iisa lang kasi yung account na ginagamit namin para hindi ma-confuse ang tao. So, medyo matagal kaming sumagot ng konti. Kasi 10 ang nagko-contribute sa isang account eh. Pero yung kuha ng report from that account, tuloy-tuloy yan. At nangyayari yan mula alas 7 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. No? As we get closer to the elections, we will shift into a 24-hour clock para 24 hours na tayo nagdo-document. Pero sa ngayon, ang ginagawa natin, dino-document natin yung mga reports, ginagawa natin ng paperwork, tapos pinapasa natin doon sa appropriate na Comelec officer for verification of the complaint and then filing of the complaint. Doon sa campaign financing, ano bang cap natin ngayon in terms per candidate? And then the other thing is, of course, ang problema ngayon, meron ka pang social media. Yes. So, paano mo monitor yung mainstream? Exactly. Paano regulate? Okay. First of all, ang spending limits natin, 3 pesos per voter sa mga kandidatong may partido at 5 pesos per voter sa mga kandidatong independyente. Yung mga political parties, meron din silang 3 piso bawat kandidato, pero tandaan natin, yung political party, maraming kandidato yan. Hindi lang isa ang tinutustusan ng kampanya niyan. So, medyo hati talaga yung pera. Now,
Apart from the normal monitoring na ginagawa natin, nagmo-monitor rin tayo ng social media. Paano natin minomonitor ang social media? Ang pananaw ng maraming tao, naku, ang dami-daming gumagamit ng social, paano mo mababantayan? That's because, yan ay yung tinatawag nating talagang working hard for the result. But if you work smart to get the result, then you can get further, no? So dito, ang tinitignan natin, hindi yung individual user, kundi yung output nila. Meron kasi tayong kakayanan makita at the end of the elections kung ano yung mga ads na lumabas para sa lahat ng kandidato. At dahil Through Facebook? Facebook helps Facebook, you? for instance. The company itself Yes, helps you? they will let us know. They will help us, no? So yun, keep that in mind. Facebook and Google, actually. So, tutulungan nila tayo para makuha yung pinaka validated information tungkol sa ads. Right. And remember, kung marunong ka mag-Facebook or kung hindi mo alam din, ngayon malalaman mo, para makapag-boost ka ng post sa Facebook, kailangan meron kang page. And yung page ang natatrack natin. Yeah. So, alam natin kung magkano ginagastos ng bawat page, whether or not kilala natin yung page before. The fact na naglabas siya ng ad, mapupunta yan dun sa aming net at malalaman natin. Then, masisingil natin yan dun sa kandidato. But yung mga trolls nila, pwede natin ma-monitor? Mamomonitor natin yan because those are considered now contractors. So, yung mga handler ng mga troll, meron sila ngayong responsibilidad na mag-report sino ba itong mga social media associates nila. And remember, not to shade anyone, pero ang social media associate is a spectrum. Correct. Meron kang legit na influencer, yung tinitingala ng marami, pero on the same spectrum, meron ka ng troll. Kasi basically, pareho lang kayo ng ginagawa. You try to influence the discourse through engagement. That's the most polite way of putting it. The trolls do it in a terrible way. The legit influencers do it More in inspiring a legitimate way. Yeah. In an inspiring way. So again, they fall under the same category of social media associates. And then, itong 3 to 5 pesos na yan, does it include from their own pocket or ba yung mga friends of the candidate? Paano na-distinguish? I'm glad you asked that. Kasi hindi lang yan from your own pocket. Kasama dyan, donations. Kaya yung kalokohan na sinasabi nila na, hindi ko yan gastos kasi dinonate lang sa akin yan. Exactly. Kalokohan yan. Bakit? Kasi pagdating sa SOSE, sisingilin namin yung value ng donation. So kahit sinabi mo, nag-donate siya sa akin ng 6 million. Okay, 6 million minus yan doon sa iyong spending limit. Kasi kahit dinonate yan, kailangan mo i-report. Which is why, it's very important na merong acceptance. Pag nag-donate ang isang tao sa iyo, kailangan merong patunay na bilang kandidato, tinatanggap mo yung donasyon na yon. Kasi pag lumabas yung ad na yon, maaring dalawa kayo, may election offense. Right. Kasi ano yan, unauthorized campaign materials yan. What about, of course, alam natin sa US, yung foreign interference, yung funding from foreign sources ay malaking issue. Dito sa Philippines pa, parang I never heard about yung aspect na yan. Pero do you think that will be an issue or has been an issue? I think it is an issue. The reason is that sa Amerika, ang kanilang pagbabantay doon hindi sa spending. Right. Ang pagbabantay nila doon sa fundraising. Right. Doon sila maingat. Sa atin, wala tayong pakialam sa fundraising apparently. So kahit saan manggaling yung pera, wala tayong control. Is it a loophole in the law or in terms of It's a big gap in the law. Wala talaga siyang provision doon. Ang binabantayan ng batas yung spending, no? Kaya nga ngayon maraming tao nagugulat parang, nagbigay si ganito? Or magkano binigay niya? And then in the end, sasabihin ng tao, ba't ang dami mong pera? Hindi, kasi hindi ko naubos yung campaign campaign donation. And we have no practical way of knowing sino ba nag-donate sa'yo. So, baka nag-donate sa'yo, narco, whatever. Baka gambling lord, or baka mayaman lang na tao. Or, I don't know, some poor widow na walang magawa sa pera niya. Hindi natin malalaman, no? So, yun ang kahinaan ng batas. And in the States, what they do is they monitor the fundraising. Dito, wala tayong ganung control. Ang control natin sa spending. So, of course, we forgot to discuss that. Pero, so how many senatorial candidates? 62? 12. Candidates, yes. 62. And then how many other posts are up for grabs? There are 18,060. 18060. And then 61 or 62 million voters? 61 million voters.
Mm. voting in more than 85,000 precincts. And ang expectation natin, 70-75% About turnout. 70-75%. It's the midterm elections, no? Normally, sinasabi nila midterms, medyo mas mababa ang turnout kumpara sa presidential. So, 75%. So presidential around 80%. Presidential natin last time was about 81-82%. And then, yung mga voters, mga first-time voters, how do they know saan yung presinto nila, how to vote, things like that? Just as a point of interest, the voting population is very young now. About 1/3 of the voters are going to be between the ages of 18 and 35. And that's immense. 25. Remember, the president only got 16 million. So literally, kung gusto nyong manalo si Taylor Swift, pwede. Diba? Kasi 20 million eh. If they got their act together, they can actually vote for anyone. Yeah. Nadine Lustre o Nadine for president. Anyway, pwede nyong malaman kung kayo ay botante. Well, number one, punta kayo sa Comelec office. Alamin ninyo kung kayo ay registered voter. At this point though, kung hindi ka registered voter, hindi ka na makakapagparehistro dahil sarado na ang registration. Magbubukas yan June or July this year, no? Pero for the 2019 elections in May, tapos na po yung registration. But in order to find out kung ikaw ay registered voter, go to the Comelec office. Now, hintay kayo kasi baka by April, maglalabas tayo ng precinct finder online. Yan ang gagamitin natin para malaman nyo kung ano yung precinct assignment ninyo. So, I would suggest, alamin nyo na yung precinct assignment before election day para on election day, hindi kayo mahirapan maghanap. So, for us na nag-vote sa last elections, parehas lang yung precinct namin? Yes, in most cases. Most cases. So, Most pwede cases. yan. Kuminsan, nagbabago kasi nag-a-adjust ng presinto. So, baka next classroom ka na ngayon kung nandito ka dati. Is there an application or website we can check to know saan yung By April, we will come out with a precinct finder. No, we hope to have it up on our website, but we're also working on producing a mobile app. Right now, wala pang mobile app, pero hopefully in the future, magkaroon tayo. At hopefully we make sure na hindi ma-hack yung website. Yes. Like, yung problema. No, ang maganda dito, marami naman tayong mga data centers. Yep. So, yung website natin that's open to the public, that's hosted right now by the DICT. It's behind the DICT's massive firewall. So, we're pretty confident that This time, medyo na this time firewall around. People learn their lesson. I know. So, kanina pinag-usapan natin yung mga ibang tao, medyo walang kulang sa simulation, medyo nabibigla sa machine. So, may mga voters din na the moment they'll see the machine at saka yung shade, Kabado. what should they expect? Anong dapat nilang gawin? Ano yung dapat makita nila? How much should they shade? 25% pa rin yung rule ba natin? Kasi nagkaroon din ng issue dyan. Yeah. Patuloy pa rin yung issue na yan. Pero sana 100% ang i-shade natin. Yeah. Ganito, no? Pag dumating kayo sa polling place, makikita ninyo yung ating VCM or vote counting machine. And ang gagawin nyo, mag-fill up kayo ng balota. Yung balota natin, yung mahabang form na ganyan, tapos isi-shade nyo yung oval. Ang shading po, recommended natin ay 100% shade. Dapat itim na itim yan, or bilog na bilog, punong-puno. Pwede rin naman na lumampas ka dun sa bilog. Okay lang yan. Ang problema natin, kapag less than 100%, meron tayong threshold na sinasabi, 25%. Ang problema, paano mo sasabihin kung yung markang ginawa mo, 25% na? Hindi ka sure. So, pag nagkulang pala yung tansya mo at mali yun, ma-undervote yun. Sayang. Kaya nga sinasabi natin, recommended ang 100% para kung kapusin ka man, at least pasok ka pa rin dun sa oval. No? So, 100% ang shading na recommended. Make sure na hindi ka mag-overvote. Ang problema, Richard, is that kapag nagsusulat ka, madaling maramdaman kung nag-overvote ka na kasi 12 sulat mong pangalan. Pero kung nagmamarka ka lang ng oval, medyo nakaka-excite. Parang, uy. Tapos bigla mo maisip, pwede to. Next thing you know, nakaka-13 ka na. So, pag nag-overvote ka kasi, yung mga boto mo para sa position na yon, not counted na. So, let's say 12 senators ang piliin ko, naka-14 ako. Paano mangyayari dyan? Ma-cancel yung last two? No, lahat sila canceled. Kasi hindi malalaman ng makina kung ano yung last two. Diba? So, Hindi cancel nyo na lang lahat. Oo. Cancel nyo lahat. Pero yung ibang boto sa ibang posisyon, as long as they're not overvoted, pasok yan. So, okay to overshade but not overvote. Yes. Okay to overshade, not to overvote. Better to overshade and undervote than the others. Than the other way around, yes. And then, of course, ano bang dapat expectation nila dun sa booth? Dapat covered sila when they're right? And then, pagbigay nila yung form, dapat diretso ipasok sa machine? Like, para lang hindi, parang suspicious yan. Like, ano yung mga dapat titignan ng mga voters, first-time voters? Number one, kailangan kayo magpakilala sa BI
kasi kailangan niya i-check yung identity ninyo. Dito sa NCR, halimbawa, meron tayong device na i-verify natin yung iyong identity through a live fingerprint scan. So, pag pumasa na kayo dyan, bibigyan kayo ng balota. Bibigyan din kayo ng folder. Wala tayong ballot booth, no? Wala tayong voting booth. Meron tayong folder. Pwede may ganun yung folder. So, bubuksan mo yung folder, tapos sasagutan mong ganyan. So, para ka na sa kuleyo ulit, no? So, pagkatapos mo niyan, gagamitin mo yung pen mo. Right. Don't use a ball pen. Don't use a pencil. Use the marking pen that we provide. And then you bring your whole folder to the machine. Tapos, i-insert mo yung dulo nung balota. And then, kukunin ng makina yan. So, ikaw nang bahala dyan. Yes. No one else should get No your one touches form. that. Okay, mahalaga yan. Huwag Ikaw bigay lang. sa ibang tao. Yeah. Okay. So, pag pinasok niyan, huwag tayo maghihilahan, ha? Kasi may mga nakita tayo, medyo kinakabahan, so hinihila nila. Baka mapunit, no? So, ingat lang, pag nakuha na ng makina, bigay mo na. Let Huwag go. kang, Move on. But don't move on just yet. Huwag mo iwan. Hintayin mo na mag-iimprenta siya ng resibo. Kasi may resibo pa yan. So, kukunin mo ngayon yung resibo, papakita sa'yo, tapos ihuhulog mo yung resibo doon sa box ng resibo. Iwan mo yan. Kasi maaring gamitin yan doon sa audit ng eleksyon. Meron tayong tinatawag na random manual audit. Right. And isa sa mga paraan pinag-aaralan nila ngayon na pwedeng i-audit, ay baka gamitin nila yung resibo. So, hindi mo take home yung resibo Hindi na yan? take home yan. Hindi mo pwede picturean? Hindi mo rin pwede picturean. Okay, so you can... So, iwan mo lang siya dyan. Pag naiwan mo na, then you can move on. Please leave the precinct. Umuwi ka na. Or if you want to stick around, but not in the voting area. Huwag kang manggugulo doon. Doon sa issue ng disenfranchisement, ano mga improvements na nagawa natin for senior citizens, PWDs, or yung mga communities na indigenous, na malayo sa mga precinct? Ano mga efforts na ginawa natin doon? Yung una muna, PWDs and persons with disability at saka yung mga senior citizens. Sama na natin dyan yung pregnant women. No? They form part of a category of people who need assistance during voting. At priority sila. At priority sila. So, meron tayong tinatawag na accessible polling place. Ito yung paraan kung saan during registration, sasabihin mo kung ikaw ay PWD or ikaw ay senior citizen para nakaset aside na yung dokumento mo on election day. Imbis na dun ka sa third floor kung saan naka-assign yung presinto mo, dun ka sa ground floor. Okay. Ngayon, hindi naman lahat sumusunod sa rule na yun. So sometimes on election day, may darating na naka-wheelchair, parang, saan ako? Ma'am, dun kayo sa third floor. Yari tayo dyan. Yeah. So, meron tayong tinatawag na emergency accessible polling place. Anong ginagawa natin dyan? Kapag ikaw ay malinaw na nangangailangan ng tulong, i-approach mo yung emergency accessible polling place. Ito ay hiwalay na classroom na may marking, emergency accessible polling Meron place. lahat yan sa precincts? Lahat ng presinto meron yan. And then, sasabihin mo doon sa tao doon na kailangan ko ng assistance. Ipoproseso ka nila. Yung isang teacher doon, aakyat kung saan ka kailangan bumoto, kukunin yung dokumento mo at ibababa, doon ka boboto. Tapos, ibibigay mo doon sa same teacher at iaakyat at siya na ang maghuhulog ng balota para sa'yo. So, yun yung tinatawag natin emergency accessible polling place. Saan ka pwede magreklamo kung walang tumulong sa'yo? Sabihin natin, pumunta ka dyan at na-deadma ka. Anong time frame? You're running out of time or na-disenfranchise ka. Where can you get recourse for that? Ang unang-unang pwede mong puntahan ay yung assistance desk na itinatalaga dyan ng PPCRV. PPCRV ang ating accredited citizens arm, no? For election day assistance, nandyan sila, tutulong sila. Kung ayaw mo sa PPCRV or you feel na hindi ka natulungan ng PPCRV, you reach out to us on social. Meron kaming teams ng tao na nakabantay at tutulong sa inyo. So, we're gonna wrap up. Sorry, you may need the water soon. Sure. But, so siguro, for closing statements, I want to get again yung personal opinion mo. Your job is a very challenging job. Mahirap talagang bantayan ng election dito sa Pilipinas.
But do you think that we are on a positive trajectory over time, over the at least past 10 to 20 years since our transition to automation? Tsaka dun sa public perception, surveys suggest that actually majority ng Filipinos, more than 80%, accepted the results of previous elections. So may mga maingay dyan, may mga memes dyan, may mga challenges dyan sa Supreme Courts, among other things. But the fact of the matter is, mukhang public opinion is actually shifting more and more towards accepting the results of elections. Yes, Yeah? that is absolutely true. Mas marami ang naniniwala sa halalan ngayon than before. Mataas ang mga credibility rating ng mga halalan nating nakaraan from the 2016 elections, the barangay elections, the BOL, and then hopefully itong darating na 2019 elections. No? Sana dire-diretso ng pataas yung trajectory natin dyan. Maganda yan. Nakikinabang tayo sa bilis ng automated elections dahil wala pang 24 oras, nag-a-announce na tayo ng panalo, which is a very, very big thing. At pangatlo, yung level of participation ng botante, ang taas. Ang taas. And makikita mo ngayon pa lang, kahit halimbawa hindi pa naman halalan, pati yung pangkaraniwan tao, pinag-uusapan yung politika. It's the political activation of the populace, I think, that drives this. Dahil mas maraming aware, mas maraming may pakialam, mas marami ang nakakakita na, hey, gumagana pala ang eleksyon. Useful pala yan. Nakukuha pala natin yung gusto natin sa pamamaraan ng halalan. And hopefully, maiwan na natin sa past natin yung tendensiya ng Pilipino na mag-resort to mass actions all the time. Yung tipong, hindi ko gusto yung nanalo, mag-rally tayo para matanggal siya. Kalokohan yan. Diyan nagmumula ang maraming problema natin. Hindi natin ginagalang yung boses ng Pilipinong botante. So, again, nakikita natin, nagkakaroon din ng paglayo sa ganyang klaseng pag-iisip. Marami So, tayo, nagmamature yung ating nagmamature ang ating populace. Hindi mo makikita yung kasi dati sinasabi nila, ang maturity makikita mo pag hindi na mananalo yung kandidatong artista, ganyan. Hindi ako naniniwala diyan. Naniniwala ako na makikita mo ang political maturity kung sa basihan ng kung gaano ka-devoted yung tao sa electoral process, kung gaano niya nirerespeto. Kahit hindi pa niya gusto yung nanalo, okay lang yan. Kasi choice ng tao yan eh. Hindi mo dyan masusukat ang maturity. Masusukat mo ang maturity doon sa commitment to the forms and norms of So you may not accept the result on a personal level, but you appreciate and respect the process. Yes. So last thing, why should people vote? Why should people go through all that difficulty? Bakit sila maglilinya sa init, sa all of that hassle? Why should people vote? Why is this an obligation? Do you think this is important for Filipino citizens? It's not a legally demandable obligation. Hindi ka makukulong pag hindi ka bumoto. Pero kasi pag hindi ka bumoto, hindi ka nakialam sa kinabukasan mo. Ibang tao ang magdidesisyon para sa'yo. So kunyari, isipin mo na lang, kunyari sa barangay mo, hindi ka bumoto sa barangay mo. Yung kaaway mo palang kapitbahay mo, kinabukasan malamang barangay chairman mo na yan. Wala kang kalaban-laban, hindi ka man lang nakapagsabi na hindi ko gusto yan or hindi ako sang-ayon sa mga polisiyan yan. Yun ang nawawala sa atin, yung input sa proseso ng pagpili ng leader, yun ang nawawala sa atin pag hindi tayo lumalahok. Even if just one vote ka. Kahit isa ka lang, tandaan mo, kung isa kang nag-isip niyan, merong ibang nag-isip niyan. At meron pang isa pang nag-isip niyan. Alam mo, sa totoo lang, kung pagsama-samahin mo lahat na nagsabing isang boto lang ako, hindi ako relevant, mas marami pa kayo sa aktual na bumoto. So, ganyan kayo ka-relevant. No? Lahat ng botante ay importante. Lahat ng boto ay mahalaga. Thank you very much, James, for that very comprehensive discussion. Actually, pwede natin itutuloy yan. There's so much to discuss. But I think for 1 hour, that was a lot that we covered. Maraming salamat, James. And thank you very much, mga kapuso, for joining us. Looking forward to our next episode. Thank you. Okay. Go ahead, please drink. Thank you so much. That was good. Wow, galing, galing. Thank you.